Hi guys! Welcome and welcome back sa aking YouTube channel. I'm Angelica Delar. And if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. So for today's video guys is we're going to have another review about this product. Hindi ko alam kung new siya or hindi. Kung matagal na ba siya or hindi. But nag-trend kasi siya, nakikita ko siya sa Instagram, sa Facebook, at sa Shopee. Parang recommended na product talaga siya. So, yun, binili ko siya kasi nag-sale din, no? So, yun, I've tried this for 4 times. I-share ko sa inyo kung effective ba siya or maganda ba siyang gamitin itong product na to. Yes, sa ating face. This product is good for blackheads, whiteheads, and oiliness, guys. Yes, kinokontrol niya yung pagka-oiliness sa mukha mo. And it's really good for oily face or yung T-zone nila is oily or meron kayong mga maraming blackheads or whiteheads. Yes, this is perfect for you guys. Before we're going to start guys is disclaimer lang muna, hindi po ako expert, hindi po ako magaling dito, hindi po ako professional dito sa field na to or kahit anong field kasi beginner pa lang naman tayo. This is just based on my experiences guys. Yes, hindi ko muna i-review yung product unless nagagamit ko siya. Yes, so kung hindi ko pa nagamit is hindi ko siya i-review guys. Yeah, so yun, since nagamit ko siya 4 times at na-experience ko siya na you know, na worth it siyang gamitin or merong mga kulang or kung ano man, so i-review ko siya. So this one guys is itong product na to is a green tea mask. This one, okay, ayun siya. Ito yung packaging niya. So, I bought this one for 49 pesos. But, the original price is 122 pesos, guys. Since nag-sale sila, kaya 49 pesos lang siya. Ayan. So, ganito yung packaging niya. Parang roll-on siya, no? Ito. Ayan. Kasi, i-roll mo lang siya. Tapos, tataas yung product na to. Okay? Itong mismong product nila. Ayan. So, the packaging maganda siya kasi marami naman siyang laman. Hindi ko alam kasi kung magtatagal siya for months or weeks lang ganon. Kasi 4 times ko lang naman siyang nagamit, but maganda siya guys. Yes, worth it yung price niya sa mismong product nila. Yes. So, when it comes sa paggamit nito, madali lang guys. Kasi i-spread mo lang siya at i-leave mo lang for 10 to 15 minutes. So, sa paggamit ko nito guys is, in-spread ko siya, in-leave ko siya for longer 15 minutes, no? So, yun, wina-wash ko lang siya ng clean water. Hindi ko siya pinapahiran ng ganito, yung wet wipes or yung ganito yung ano tawag nito, yung facial tissue guys. Hindi ko siya pinapahirang ng ganon, diretso ng clean water guys. Yes, pero yung iba is mas prefer nila yung tissue or wet wipes, but sa akin hindi. So paggamit ko nito is nakaka-smooth siya ng face. Yes, super ganda niya guys kasi kino-close niya yung pores mo sa kung saan merong blackheads and whiteheads. Sa blackheads, wala akong problema sa blackheads kasi wala akong blackheads, but this one is marami akong mga whiteheads. So yun, kino-close niya, tapos babalik din naman siya for tomorrow or ilang days, but the rest is kino-close niya talaga if gagamit ka nito. So if gagamit ka nito thrice or 4 times a week lang, no, para hindi naman mag-dry or super dry yung face mo. Yes, super smooth niyang gamitin guys. Tapos itong
itong product nila is super bango. Parang, hindi ko ma-describe, but super bango niya, guys. Hindi ko alam kung green tea talaga siya, and I really don't know if this is the real one or fake siya or legit siya, but super effective niya sa akin, guys. Yes, nakukuha niya yung mga blackheads ko, pero babalik din naman siya siguro dahil matagal akong matulog, or sa madaling umaga na ako natutulog, kaya babalik yung mga whiteheads ko. Yes. So, yun, sa prices nila, sa packaging, super worth it, guys, kasi nagtugma yung prices at yung packaging. Sa mismong product nila, super ganda kasi nakaka-smooth. Tapos, nakukuha talaga at nakokontrol nila, yung oiliness sa face ko, tsaka yung mga whiteheads ko. Yes, and wala siyang side effect like the peeling or yung pag-crack sa face mo, or like something merong mga itchiness or kati-kati, ganon, yung mga redness, ganon. Wala siyang effect na ganon, guys. Walang side effect. Hindi ko alam kung sa inyo or sa akin lang to, but wala talaga siyang mga side effect or like negative effect sa face ko. Super ganda niya, but hindi ko lang siya ginagamit araw-araw or like sa 4 times a week. Twice a week lang siya, guys, kasi hindi naman ako hindi oily yung face ko. Parang sa T-zone lang oily, but the rest is dry talaga yung face ko. That's why twice a week lang akong gumamit ng product na to. Super worth it niya, guys, but hindi ko alam kung this is a legit na product or hindi. But nabili ko siya sa Shopee. Tapos nakita ko naman na preferred shop siya. So that's why bumili ako. Yes. So that's it, guys. That's all my review. Super maganda naman siyang gamitin. Effective siya at worth it siya sa price at sa product nila, no? So, hindi ko alam kung sa inyo. Yes. So it may work for me, guys, but baka sa inyo hindi. So, yon, hindi ko alam talaga, but this is all my review.